Good morning and welcome back to another Vlogmas. It's Sunday today. Sunday na, bukas may pasok tayo. Nakakasad. I'm better na talaga. I'm better. So thank God for that sa mga advices nyo. Thank you. Medyo may konting plema lang dito pero other than that, I'm totally fine. So naligo ako ng 5 o'clock in the morning. And kasi hindi na ako makatulog pero hindi ako nag-edit. Siguro mamaya. So, it's going to be a special day today. Kasi, i-refresh ko yung aking kaalaman sa pagluluto ng lechon belly. So, magluluto tayo ng lechon belly for today. So, ngayon, i-prepare ko lang yung ingredients niya. Muna, magbe-breakfast muna kami. Nag-toothbrush pa yung dalawa sa taas. Tapos, prepare ko lang yung ingredients niya. And then, papakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin later. So, kaya kahapon, di kami kumain ng madami kasi, yun lang. Tingnan nyo yung aking phone. Ito yung dati kong iPhone 10. Ganito lang siya. Ngayon, tumatagal na. So, parang ililipat ko na lahat sa aking bagong phone. Kasi ito, wala na talagang silbi. Wala na siyang silbi. Kawawa na. So, maglilipat ako ng files dun sa kabila. Ayan na, oh. So, magsiserial lang kami kasi heavy naman yung aming dinner mamaya. Maaga din ako magluluto. Okay? What? Don't put a camera on me, I'm not dressed. So, hindi natin papakita si Dada kasi wala siyang t-shirt. Parang ganun na yung mga drama natin, no? Ayan yung aming little princess. Good morning, little princess. Ang tagal gumising. Nag-aantay kami alas 8:20 na. Pinasok pa namin sa room niya. Yes, the milk. Hindi natapos. Ano? Yes. Okay, get your blanket, baby. Pick up your blanket. Oh, no. Don't want to listen. Oy. Doesn't want to listen talaga. Ayan, Mama's going to... Oh! Put it properly, anak. Yes, Mama will turn on the TV for you, okay? Yeah, that's your Lego. Yes? What is that? Tiger. Roar! Pupunta pala kami ng Lidl ngayon kasi gusto kong mag-grocery ng konti before... Wala kaming patatas. Gagamitin namin tonight. Before dadami yung tao. You want Christmas of Halloween? Halloween? Why? Correct, oh. Halloween? Yeah? 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나 봐, 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, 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 hey. I can't control. Hey, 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 hey. I miss you, baby. I asked Dada to help me so that he can tie it very, very tight.
Yan. Yan yung ano. This one is 1.5 kilos. So, you can order birthdays, special occasions, basta, ano, at least maybe 5 days ahead of time or 1 week ahead of time. So, tatry namin later. Cut straight. No, it's not cut straight. It's always like that, I think. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 So, eto na yung ating belly. Ready na to i-bake later. So, we are going to Lidl and Sophia's ready. Come, Dada. To bring the money. Turn off the TV, please. Yes, Mama will open it for you. Be careful. It's my training. Yeah. Wait a minute, Mama's going to get the alcohol. Where are you going? Huh? Look at that face. Come on. Hey. Go to the store. Come on. What are you murmuring? Mama. Oh, what we're going to eat for later? Yeah. Uli namin yan. Wala akong pira dyan. Oy, kinisi. Going to return that one, okay? Why? Why are you crying? Huh? We're going to return that one. Look at that! Binitawan niya yung Barbie doll, tsaka nakita kasi niya yan, so, yan na lang. Oh yeah, Mama will transfer? Yeah? What are you eating? Chips! Say nibbits. Can Mama have some nibbits? That's so nice. So, ito yung nabili namin. We have, cucumber, yeah, bananas, thyme, drink ni Bana, milk. Ito yung para sa lunch na, ito at gagawin ko para sa anak ni Bana. I'm not yet sure. We have sugar, bread kay Sophia, sliced bread, cheese, beef. We have the prawns. Ito siya, nag-sale siya, tiger prawns, 400 grams. 6 euro lang siya instead of 8 euro. So, nakasave kami dito. And potatoes and other stuff. Binili pala din namin yung toaster. Remember nyo, tinapon ko yung toaster dati kasi hindi na siya mag-function. Parang, pag ilang toaster na ba namin ito? Pangatlong toaster na namin to. So, tinapon natin siya. So, mag-lemon lang tayo with honey. And ito yung mug ni Dada ngayon sa work. Ito yung birthday, Christmas, nila, binigay sa work. Tsaka isang
pack ng tsokolate. Yun lang. No? So, walang pera, walang Christmas bonus. Gusto ko yung sayawin. Gusto ko yung sayawin yung Christmas bonus. Parang maganda siyang tingnan for my lemon and tea. So, pandesal lang ako. Siguro magluluto ako mamaya kasi, ay hindi na pala kasi may cake na lang lutuin ko mamaya pag may time. Okay, mamahaw ta. Sarap. So, magsusort ako ng mga regalo for Sophia. Ayan, no. Andito din yung mga regalo ko kay Bana. Isa lang regalo ko sa kanya, no. Ito lahat halos kay Sophia to. At saka, mamamalansya ako pagkatapos. So, tignan natin mga lalabs. Kasi umiiyak. What is that? Huh? Oh, what is that? Yeah, get the camera dada. You're a bit slow with the camera. What is that? Buksan mo, kunin mo yung plastic. Sophia? What is that? Didi pa din siya. Ano tsura niya? Ano tsura niya? Ay, kamay niya. Merry Christmas! Kiss Ninang. Ay, kiss Ninang. Come. That is Ninang. Come here. You need to pick it up. So, dala-dala pa din yung blanket niya. Okay. Yung mama hold. Okay, then, kiss Ninang. Kiss Ninang. Kiss Ninang. Embrace Ninang. Embrace. Kiss. Here. Open here. Open here. Come in, it's cold. Okay, pasok kayo. Saglit lang ha? Oh, saglit lang. Saglit lang kayo. Pasok mo na yan. Maglilinis pa naman ako. Come here, Sophia. Sophia. Kasi malamig. Come here, Sophia. Sophia. She's too busy opening it. Come here. Sunod niya na kung come in. Super saglit lang ha? Kasi yung aking binata ay ayaw niya mag-sinang matagal mo. Okay. Yeah. Wow! What is that? What is that? Tulungan mo na kasi mami. Ay, tulungan ka din. Ayan, uy. Ang bango naman din eh. Anong bango? Bango, maglitsong bilya kung mamaya. Tuyo yan. Tuyo yung amoy na amoy niya. What is that? Hala! Let us know. What is that? Pulang-pula. Ang pula sa kanya. Oh, pink the pink. Siyempre. Pink the pink. Wow! What is that? Huh? The boots? Yeah? Snow boots. Snow snow come. Pupunta tayo sa may snow na. Yeah? Okay. Gusto niya yung mga ganyan-ganyan. Nag-iinakti na ngayon eh. Kahit ano, gustong-gusto na niya. Iniba ko nga yung mga regalo ko kasi nag-iba na siya. Yeah? You want to try? Where are you going? Our lechon belly is ready to bake na. Ayan na siya. And then, nagpipreheat na tayo ng oven. So, tignan natin if masarap or success yung ating lechon belly for today. Excited ako. Super excited ako. So, grabe. Natatakam na ako yung high blood natin. So, ito, ready na to put in the oven. Tinanggal na namin yung foil. With the aluminum foil. Without. Ito yung lechon namin.
medyo na-short ng time kasi nagmamadali, nagutom na kami. Makita nyo. Kasi ano lang to 3 hours. Dapat 4.5 hours. So, medyo medyo na-short kami ng time. So, okay lang yan. Para next time, ready na. Ito, gusto ni Bana na hindi crispy. Gusto niya na chewy. Yan. Okay lang. Pero sa next na order, tapos inaano ko pa yung oven din. Is it cooked? Yes, because there's some pork cubes. Super juicy. Let's eat! I think need ko i-adjust yung ano niya, yung salt niya. Let's eat! Hay mga unta! May ano ako? Pickled na salad, tapos yung lechon. Nag-ano ko ngayon, nag-cheat ako. Rice, tapos coke. Sabi, gutom. Mga unta. Sophia.